So, ganun lang guys. We need to squeeze this out para yung juice mapunta dito sa ating pitchel. Tapos, dagdagan ko din ng brown sugar. Hi guys! Welcome back to my channel! Please don't forget to subscribe! Hi guys! Welcome back to my channel! For today's vlog, gagawa tayo ng calamansi juice. Ito yung yung hinarvest natin the other day sa ating backyard. Calamansi, fresh na fresh, as you can see. So, gagawa tayo ng calamansi juice. Mayroon tayong brown sugar since wala tayong tawag dito, honey. Nasa office yung binili kong isang 4 kantos na honey. So, as a substitute to honey, may brown sugar tayo. Ayaw natin yung white sugar kasi mas healthy itong brown sugar. Tapos, mayroon tayong cold water. So, first, lagyan natin ng cold water itong pitcher. Or, mamaya na lang. Mag-squeeze muna tayo ng calamansi. Lagay natin dito. Since wala tayong strainer, pabayaan na lang natin na mahulog yung buto sa loob. Ayan. Squeeze. So, ganun lang guys. We need to squeeze this out para yung juice mapunta dito sa ating pitchel. Tiga lang ng tiga. Tignan nyo guys, ang lalaki. In our previous vlog, gumawa na tayo ng eating calamansi without facial reaction. So we survived that challenge. And now, gumagawa tayo ng calamansi juice. So hindi na natin ito binili guys sa palengke. Kinuha lang natin ito sa ating backyard the other day. Oh, di ba? Napaka-juicy. Pwede pang panglinis din sa mukha itong mga. Siyempre hindi mo naman lahat may i-squeeze yan. So ito, may mga juice pa yan. Pwedeng sa face. Ay. So tingnan nyo, 3 pa lang yan 3 pa lang, marami na siyang juice. So gawin nating 4 kasi ang lalaki ang lalaki. Kita? Pakita ko lang sa inyo ito lahat yung ating na-harvest. Di nakalibre na naman tayo. Tanim kayo ng calamansi sa inyong mga bakuran kasi madali lang buhayin guys ang calamansi. Madali lang. Oh, very juicy. So baka naman may mag-sponsor dyan ng strainer para hindi nasasama yung mga buto. Isa pa. Ang laki guys, talaga. Ang lalaki. Parang first class na klase ng calamansi. Oh, napaka-juicy. Ayan, so 1, 2, 3, 4, 5. All in all, 5 big calamansi ang ating na-squeeze. Lagyan natin ng sugar, brown sugar. 1, 2, 3 teaspoon of brown sugar. Tansyahin na lang natin kung gaano katamis yung gusto nating makuha na calamansi juice. Tapos ito yung cold juice. Pwede rin as an alternative yung hot water.
Pero since mainit, cold water yung ilalagay natin. O, di ba? You see that, guys? And then, halo-haluin lang. Hindi maaabot ng ating kutsara kasi maliit. Halo-haluin lang natin. Halo-haluin. Tapos, tikman natin kung okay na yung lasa. Katamtaman lang yung kanyang asim, pero gusto ko medyo maasim ng konti, kaya dagdagan ko pa ng isa. Ayan. Tapos dagdagan ko din ng brown sugar. Ganda ng tunog nung nung pitchel na glass. Nakasil pala itong pitchel na glass nung binili natin. 79 pesos lang. 90 plus yung original price. Alam nyo naman tayo, wise buyer. We only buy certain things pag nakasale. Okay nga, tingnan natin. Ay, tikman natin. Ang sarap. So refreshing, guys. Ito, oh, 'di ba? Very healthy calamansi juice. So, yan lang, guys. Tapos na tayong gumawa ng calamansi juice. Siguro pwede nating sabayan ito ng biscuit or kahit na anong snacks. Wait, kuha tayo para may pantulak. Ay, may itutulak nitong calamansi juice. Wala akong mahanap, guys, na pwede nating kainin para may itutulak nitong calamansi juice. Ito lang ang nakita ko. Pringles. Okay. Pringles, sour cream, and onion. Sa ating patusok, may onion ito. Sour cream and onion, oh, 'di ba? Ito. Let's pop this out para matikman nga natin. Itong juice natin very healthy, pero itong Pringles medyo hindi healthy. Hirap na. Oh, guys, so. Yung nakikita nyong naka-play dyan sa ating isang laptop is yung ating sinusupport na ibang YouTubers para ma-monetize sila. Siyempre sa sour cream and onion, pero medyo salty siya, pang balance calamansi juice. Since hindi na strain yung buto, guys, pag inumin mo siya, ingat-ingat na lang sa buto. Sana kung malapit kayo, bigyan ko kayo ng calamansi, oh. Yung mga gustong mag calamansi challenge. Kaso lang, nalalayo nyo eh.
Talagang uubusin natin ito. Calamansi Juice Challenge. Ang dami kaya nito. Baka malunod tayo sa calamansi juice. Ito, ang sarap. Ang sarap pala nito. Sour cream onion. Okay ba yung tunog? Parang ASMR. ASMR. Di ba? Ang sarap. Highly recommended. Pringles. Ngayon, ituturo ko sa inyo yung isang secret na ginagawa ko. Since hindi lahat na squeeze out, para kuminis yung skin ninyo sa face, ganito nyo lang guys Siyempre, linisin muna natin yung kamay, daliri. Ganun mo lang yung natitirang juice. Tanggalin ko yung eyeglass ko. Yan diba? Yung mga whiteheads mo for sure matatanggal because of the vitamin C contents ng calamansi juice. Ito guys yung pinagtanggalan natin. Siyempre hindi lahat na squeeze out. Ayan, tapos na. Balik natin itong eyeglass. Tapos inom tayo ulit. Inom tayo ulit. Cheers. Cheers. So kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider hitting the subscribe button, like, comment, and share this video, and of course the notification bell, don't forget, para pag may bago akong uploads, manonotify ka, okay? So hanggang dito na lang guys, see you in the next vlog, bye bye. Sana natutunan yung gumawa ng calamansi juice, and I highly recommend this, Pringles sour cream and onion. Okay, hanggang sa muli guys. Bye-bye.